News Center as in Megaforce Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, as in ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. DZGB Bareta alas 12. Diyos maray na pagkaudto sa nagabos mga tugang, hindi ng kabilugan kan mga baretang unyan na pagkaga, digdi sa radyo DZGB. Ako po, ang sino magiging tagapagbaretang unyan na pagkaudto, ako po si Renz Luna. Sa pamayo ka mga darakulang bareta sa lado lokal, bagong DNR Regional Director nagasumir na sa pwesto. Operasyon kan biogas plant, dakulang tabang sa mga paraoma kan Legazpi City. Sa lado nasyonal, mga bakunang madali nang mapaso, nagagamit na. TV host Willie Revillame may potensyal na maging presidente. Bareta sa ibang nasyon, 12 katawo nagadan sa gas line explosion sa China. Sa lado ng sports, Pinoy pole vaulter nagparehistro ng bagong Philippine record. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Formal nang nagasumir sa pwesto ang Sarong Bicolano bilang bagong pamayakan Department of Environment and Natural Resources Regional Office sa Kabikolan. Sinabi ni Ansel Laweng, katagapagtaram kan DNR Regional Office No. 5 na si Francisco Villa, yun na nag-asumir bilang kasalida ng abogado Anthony Abawag na nagretiro na sa serbisyo sa gobyerno bilang dating DNR Regional Director sa Laogman na nagkapirang taon. Si Villa, hali sa Region 6, alaga din namundag sa Kamsur. Sa ibong nalala pinaglalaoman ay papadagos ni Villa ang mga programa kan opisina, siring man maimplementar ng mga bagong plano at proyektos para sa ikararahay kan reyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. New Maggie Magic Sarap. Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Sachets. Bili na. Bili na. Sinabi ni City Veterinarian Dr. Emmanuel Estebona na ang biogas plant iyon parte kan solid waste management practices na iyon mamitigar sa public health hazard as in environmental degradation. Siring man mababawasan man ang greenhouse house emission. Sen sinabi na ang organic fertilizer na pwedeng maproducer halis sa biogas plant iyon itatao sa mga paraoman ng libre bilang parte kan suporta sa plant program kan gobyerno. Idinagdag pa man ni Estepona na plano nindang paiwason ng biogas plant kaning magamit ng ibang waste materials halis sa bunuan na singgibo na gas asin fertilizers. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Dahil napadagos ang pagdakol kang kaso ng COVID-19 sa Legazpi City, mas sinigpitan kang gobyerno lokal ang implementasyon kan minimum health protocols. Ang mga miyembros kan Public Safety Office yun nagkakaigwa ng operasyon na reparohon ng mga pampaserong vehikulos na minalaog sa syudad danganing hilingon kung ng tsuper nagagamit ng face mask o ang pasero igwa ng face mask as in face shield ziring man. Kanigwan ng maray na barrier sa laog. Ang mga pasero sa daing face shield iyo ang pinapalusad na sana kaysa ang driver ang mapamultan ng dakulang kantidad. Nagkapir ang drivers man na nasitar dahilan sa mga pagsuway sa ordinansa kang gobyerno lokal. E di nagpapadagos sagkod sa mga masunod tanganing mahigpit na may pasunod ang minimum health protocols. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Joy! 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Sa tao kang COVID-19, ngunyan ang pagtaon ng tabang kan Pitmaster Foundation sa mga probinsya sa paagi ng ambulansya pati naman sa mga government hospital tanganing may magamit sa panahon ng emerensya. Kenot kay ng Pitmaster Foundation nagtaon ng ambulansya sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital mantangan mga probinsya igwaman ng ambulansya. Analbay, igwanin bagong 4 na ambulansya mantan pinagalat na sanaan formal na turnover kay ini sa gobyerno probinsyal.
Sa ibong naladon local chapter kan Pitmaster Foundation para gusto man ng pagdaon libreng serbisyo lalo na sa mga nangangaipo na maidara sa ospital para sa operasyon na sinibapang serbisyo medikal. Ang baretang ini hatod sa Indukan Biogesic Tablet, Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Dahil sa padagos sa pagdugang asin paglangkaw kang kaso ng COVID-19 sa 6 na probinsya kan Bicol, nagsumiter na ng surat si Albay Medical Society President Dr. Carl San Antonio kay Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Año taning may presentar ang presenteng kamugtakan asin sitwasyon kan rehiyon. Siring man may latag ang mga suwestyon na pwedeng implementar tanganing mapugulan ng pagpositibo ng COVID-19 o pagdakol ng COVID-19. Kaya ba sa presenteng problema kan Bicol, anday pagsunod sa minimum health protocols asin IATF regulations. Partikular na kan mga establishment asin mga lokal na opisyal, bagulbol na proseso at hiro para sa contact tracing asin kakulangan ng mga personal protective equipment para sa mga health worker security asin monitoring. Kasabay kayo ng pagrekomendar na tugutan ng mga pribadong kumpanya, nasyonal asin regional na ahensya na magbugtak din sa dining isolation asin quarantine facilities para sa diri nindang personahes. Nagdalam si Antonio sinipapang kaibahan sa organisasyon na aprobaran kan sekretaryo ang nasabing mga rekomendasyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan Wilkins Distilled, most recommended by doctors. Naging matrayumpo ang nangyaring groundbreaking kan International Cruise Terminal sa Legazpi City ngunyan aga. Ang nasabing proyekto pinag-inisyar kan Bicol Party List sa pagin ninda Congressman Alfredo Pilo Garbin Jr. Asing Congressman Saldico sabay kipagtabangan kay Congressman Joey Sarte Salceda kan Segundo Distrito kan Albay. Asing pinagpondoan kan Department of Public Works and Highways. Ang nasabing seremonya personal na pinag-atindiran ni DPWH Secretary Vince Villar kasi sa iyang pinag-asiguran na matatapos ang cruise terminal sa taon 2022. Ipinaliwanag ni Kong Garbin na dakula ang magiging katabangan kan terminal na ini para sa ekonomiya kan syudad maging kan rehiyon. Dahil sa pahay kay ini mabukasinin ni mga oportunidad araw kan trabaho sa mga Bicolano asin turismo. Ang baretang ini hatod sa Indukan Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dahil sa bagaw responsableng ibang tag sa diri nin ayam asin pinagpapabayaan na buhi ang sa indang mga tama nagdadakolan mga na-aksidente asin nagbabalagaw-bagaw sa palibot kan syudad. Ito ang padagos na na-eksperyensya na problema kan City Veterinary Office sa pamamayo ni Dr. Emmanuel Man Estepona. Sigun kay Estepona, dakulong obligasyon ang dapat nagampanan kan mga tagsadiri ni ayam. Madawanag ang opisyal, saro ang problema sa mga stray dogs sa kinakampang nindang problema na nangiipunin makaskas asin pangharaluyan na solusyon. Ipinaabot naman ni Esteponas ang siring na bagay sa nguniyang panglungsod kan Legazpi. Kung posibleng may rehistro ang mga ayam sa pangarangan sa inang amo asin mapatawan ng penalidad ang mga irresponsible pet owners. Bumilaba sa bulan kan Abril ngunyan na taon ang employment rate sa Bicol Region. Yan ang kinumpirmar kan Philippine Statistics Authority Bicol sa paaging Regional Director Attorney Cynthia Perdiz kung saan nasa 7% kan mga Bicolano ang wala ng trabaho kumpara sa 15.7% kan nakalis sa taon na lagad parehong peryodo. Sa kay Perdiz, ang nasabing pagbaba kang numero magayon na senyala sa imposibleng resulta kan pagturos kan quarantine restriction sa manlain na probinsya sa rehiyon dahil ang tanganing magbukas ang nasa giraray ang mga opisina sin mga establishmento sa rehiyon. Nagdalaw si Perdiz na magpapadagos ng magbaba ang mga Bicolanong wala ng trabaho sa mga masunod na bulan. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos kini. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dai narereparo. Maging maingat, manangudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata, dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata, dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas, asin posibleng magdarainining helang. Ang COVID-19 prevention na ini
Hatod sa Indo, kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng NINS Wellness Center. Ako po si Maribel Nebres. Ang problema ko hindi ako makalakad. Mihingal ako lagi. Nagpapa-inject ako 2 years na. Hindi po ako nakakalakad. Ngayon po, kahit hindi ako nag-i-injection, nakakalakad ako. Kompleto ang tulog, ayos na. Kaya ano pang hinihintay natin? Magpunta na sa pinakamalapit na NINS Wellness Center para sa inyong cleansing. Dahil ang malakas na immune system ay kayang labanan ang lahat ng sakit gamit ang mga product ng NINS Wellness Center. Ang aming main branch ay nasa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Sa Naga City ay nasa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Sorsogon City naman, ang aming branch ay nasa Peralta Street, Barangay Pulborista, Sorsogon City. Sa Tabaco City, kami po ay lumipat na sa Tomas Cabilis Street, San Juan, Tabaco City, harapan lang po ng Chinese Volunteer Fire Station. At ang NINS Wellness Center, Iriga City, ay nasa Monospi, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Cut College, in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cut College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, granted with ESC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: general academic strand, science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, and humanities and social sciences. Technical vocational livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, computer programming NC2, and automotive servicing NC2. Located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cut College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Digao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. Sa pulugan tayo asing kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. With
proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Talo at fresh ang damit dahil may 24 hour kontra amoy pawis.
technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Problema sa mabawang amoy ng basura? Nako, huwag magtiis. I-Zeolite na yan. Ang Zeolite powder ay may kakayang mag-absorb ng amoy. Walang amoy, walang langaw. Kaya iwas sakit, di ba? For more information about Zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. Naaalala mo pa ba yung kilig nung sinabihan ka ng first love mo ng... I love you too. Ay, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. One-piece Chicken McDo, 75 pesos na lang ulit. Dine-in na sa McDo para sa presyong throwback. Prices vary. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protekta ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. DZGB, Bareta alas 12. Paragos kita sa mga bareta kunyan, sa mga bareta sa lado nasyonal. Naging matrayong po nangyaring groundbreaking kang International Cruise Terminal sa Legazpi City, Ngunyanaga. Ang nasabing proyekto pinag-inisyar ka na Bicol Party List sa paginin na Congressman Alfredo Garbin Jr. asing Congressman Saldico sa pagkipagtaban kay Congressman Joey Sarte Salcero ka Segundo Distrito Canalbay at pinagpondohan kan Department of Public Works and Highways. Ang nasabing seremonya personal na pinag-atindiran ni DPWH Secretary Mark Villar ay sa iyang pinag-asiguran na matapos ang cruise terminal sa taon 2022. Ipinaliwanan ni Kong Garbi na dakula ano yung katabangan kan terminal na ini para sa ekonomiya kan syudad maging kan reyon dahil ang sabay kay ini mabukas ini sa mga oportunidad arugan trabaho sa mga Bicolano asin turismo. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Enervon C Tablet, Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Haros gabos kan AstraZeneca COVID-19 vaccine doses ang pinaglalauman na mapapasungo niya na bulan na sin Hulyo na nagamit na. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang gabos na bakuna halis sa Swedish firm pinaglalauman na mapapasungo na sa mas lalong madaling panahon. Ang naidistribute naman sa mga vaccination centers sa ipinaliwanag na maabot naman sana sa sangga 2,000 na doses ang kaipo na may bakuna para sa mga namamanuan mantang nasa 2.4 milyon doses ang naitaw naman sa mga vaccination center asin na ibakuna naman sa mga namamanuan. Dahil pa napapanahon para iperaro mga NCR Plus sa Modified General Community Quarantine. Yan sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque may kinaraman sa mga impormasyon na posibleng torosa na ang quarantine restriction sa Metro Manila at iba pang katalaning na probinsya. Yan sinabi na malabog pang torosan ang quarantine restriction sa NCR Plus kundi papairaro ni sa Ordinary General Community Quarantine po sa Hulyo 16. Sa ngunyan mantinido ang GCQ na may pagigpit sa NCR Plus sin matatapos siningon niya na aldaw. Mantinido ang quarantine control points sa NCR Plus sa paaginin mas maigpit na border control tanganing malikayan ng walakit kan COVID-19. Inan paig ni PNP Chief General Guillermo Elezar kasunod kan pagpabor kan Octa Research Group na torosa na ang quarantine restriction sa NCR asing kataraning na probinsya kay ni. Sen sinabi na susunodon pa manggiraray ang mga giya kan Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases lalo na kung may mga pagbabago sindang gigibuon pagabot sa border control.
Dalang kaining maigpit pa manggirarin na babantayan kan mga pulis ang mga non-essential travel. Halis sa mga lugar na nasa Lindong kan General Community Quarantine. Pasiring sa mga lugar na nasa Modified General Community Quarantine. Makusugan pagtubod ni Presidente Rodrigo Duterte na magiging presidente si TV host Will Revillame. Inang kinumpirmar ni Presidential Spokesman Harry Roque kung sa inyo nagyat ni Duterte na magkandidato para senador sa masunod na eleksyon si Revillame. Sa sinabi na si Revillame kwalipikadong maging senador asin pwede man na maging presidente kang nasyon. Idinadagpaman ni Roque na nagsabi sa Duterte na medyo nag-aalangan si Revillame na magkandidato para senador alagad kung nabo pwede man sinda mag-urong giraray sa mga masunod daw. Ilalansar ngunyan aldaw kan COMELEC ang mobile application na may kamawota na mapakarayan voter registration process. Sa nang sinabi na ang paglansar ng mobile registration form app gigibuhon sa Tagum City sa Davao del Norte. Idinadagpaman kan COMELEC ang mobile app pwedeng ma-access kan arin man na smartphone as in offline. Ang proyekto na haman mismo ni COMELEC Commissioner Marlon Cascuejo. Siya ang sinabi na inim na katipid nin oras, esperso sa 5 kwarta na mag-aayos para magduman sa computer shop para mag-download asin magprinta ng forma o magkuha ng forma sa local COMELEC para masuratan ini. Bareta sa ibang nasyon sa nasyon kan China. Dosing katawan na gadan mantang sobrang sanggatos katawan ni Rido sa nangyaring gas line explosion sa China kanakaagingal daw. Nangyaring insidente sa rong residential compound sa Xi'an City sa Hubei. Nagpapadagos ang search and rescue operations mantang bako pamalino kung pirang tao pang nalaom sa iraram kan mga ragpa o debris. Talagos man ang investigasyon kung ano ang pinunan kan pagputok. Sa laro ni sports, mas lalong nag-asenso si Pinoy pole vaulter Ernest John Obiena matapos mag-race rin bagong Philippine record asin manggana ng gold medal sa Jump and Fly International Athletics sa Mossigan, Germany. Bilang preparasyon para sa Tokyo Olympics, naglayog siya sa langkaw na 5.58 meters. Asin pinunas ang sa iyang sadiri record na 5.81 meters sa Italia kan taon 2019. Kailan kaini mas napakusog ni Obiana ang sayang preparasyon sa Tokyo Olympics kung saan ang mga kalaban niya yon mga pinakamatibay sa kinaban. Yan ang mga barata digdi sa radyo DZGB. Saan ka nagsurat si News Director Edwin Prata siyempre ni Angel Mustasa. Kay ba si Kuya Bonjing Tanay sa lado teknikal. Ako po ang sinong nakaiba ng ganyan na pagkauto. Ako po si Renz Luna. Dahil maghali, dahil magpuknat. Masunod na programang Iskaramusa. Kay ba si Angel Mustasa. Pagkatapos na nagkape ng mga pagirumdom. Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DZGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po. Sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron. Ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po. Para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home First